Welcome to Yanille's Kitchen! At ito ang vlog ko sa pag-aaral ko ng pagluluto. Cooking Journal number 94! Pork Estofado. Yan ang lulutuin natin ngayon. Kailangan natin ng pork, bawang, carrots, saging na saba, brown sugar, toyo, suka, paminta, at nor pork cubes. Pero kung meron kayong pork broth, mas magandang gamitin yon. At ito po ang ating mga ingredients. Hello mga Beriwaps! Welcome po uli sa aking cooking journal. So ang una natin gagawin ay i-marinate natin ang ating baboy. Una, ilagay natin ang ating bawang. Ilagay natin ang toyo. Ang suka. Lagyan din natin ng paminta. So, hahaluin natin at hayaan mo natin itong mababad at least 1 hour or hanggang 3 oras para mas malasa yung ating baboy. Ang ginamit kong parte ng baboy is kasim. Pwede rin pork shoulders at pork belly. Ngayon, magpainit tayo ng kawali at maglagay tayo ng mantika. Mga Beriwaps, lutuin muna natin ang ating carrots. So, hayaan lang nating lutuin ang magkabilang side ng ating carrots. Tapos, balik pa rin na natin. Kapag luto na yung ating saging, set aside na rin natin ito. Ayan, okay na ang ating saging. Maglalagay lang ako ng konting mantika dahil magluluto na tayo ng ating baboy. Lagay na natin ang baboy. So, hayaan lang natin maluto ito ng bahagya. Pero huwag niyong sosobrahan yung pagluluto kasi baka tumigas yung ating baboy. Tapos, mahina lang yung apoy. Huwag tayong maiinit na maluto ito. Balik pa rin natin kapag medyo nag-brown na. Ilagay na natin ang marinade ng pork kanina. Ayan. So, maluluto pa yung bawang dyan. Then, haluin natin ang bahagya. Ang gagawin ko ngayon ay lalagyan natin ng tubig. Ayan, kasi maiiga rin naman siya mamaya. Tapos, lalagyan ko ng nor pork cubes. So, mas maganda sana kung yung gagamitin natin is pork broth mismo or beef broth. Pero dahil ito lang yung pinaka-accessible ngayong panahon ito, na madali akong makakaluto, ito muna ang gagamitin ko. So, hindi ko muna siya ilalahat kasi baka mapaalat ako. Yan, kalahati mo lang ilalagay ko. Mamaya ko na lang idadagdag later kapag kulang yung ating nilagay na pork broth. Then, hayaan ko lang siyang matunaw at kumulo. Kapag kumukulo na, ilalagay ko na ang asukal. So, ito daw yung importanteng ingredient ng estofado dahil para siyang adobo na matamis.
Yan, hahaluin lang natin. Tapos, aantayin ko siya na mabawasan yung sabaw. Then, mamaya-maya, ready na natin itong iserve and ilalagay natin yung mga gulay. Kapag medyo kapag medyo pag medyo lumapot na yung ating sabaw, ilagay na natin ang ating carrot. Isunod natin ang saging na saba. Tapos, atin itong haluin at ready na natin itong iserve. So, kita-kits tayo mga Beriwaps sa taste test itong aking lutong Pork Estofado. Luto na ang aking Pork Estofado. Mga Beriwaps, maraming salamat po sa panonood ng aking cooking journal number 94. At ngayon, titikman na natin itong aking niluto na Pork Estofado. Okay. So, kuha tayo ng laman. Syempre, gusto ko rin tumikim ng sabaw. Ayan. Ay, sorry. Enjoy mga Beriwaps! Tamang-tama lang yung lambot ng baboy. Tapos, ang sarap niya. Maraming salamat mga Beriwaps sa panonood ng aking cooking journal. So, konti na lang po, 6 na recipe na lang po ang aking ipopost para marating ko yung aking 100 recipe journal. So, thank you very much po for watching! Yanille's Kitchen!